sa himpapawid, kilos at galaw may kalayaan, hawak kamay, magkaisa, taas noo, may pag-asa. Simpleng Duon, sumabay at manindigan. Simpleng Duon, halina't pakinggan. Simpleng Duon, ni Maestro Nela Duon, ang lalaking mabuton pero may simpleng Duon. Sa usapang matuwid, siya'y gabay di natitinag. Tulad ng alay, sa araw-araw siya'y kaagapay. Daan sa tama, walang kapantay. Sino ang handang magtanong? Sino ang handang sumulong? Mga kurap, babanatan, mga may gawang tama, papupurihan. Simpleng Duon, sumabay at manindigan. Simpleng Duon, halina't pakinggan. Simpleng Duon, ni Maestro Nela Duon, ang lalaking maboton pero may simpleng Duon. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicol Net TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Pakinggan ang bawat himig, tinig ang sigaw ng katotohanan. Kanyang tinig sa himpapawid, kilos at galaw may kalayaan, hawak kamay, magkaisa, taas noo, may pag-asa. Simpleng Duon, sumabay at manindigan.
natitinag. Tulad ng alay, sa araw-araw siya'y kaagapay. Daan sa tama, walang kapantay. Sino ang handang magtanong? Sino ang handang sumulong? Mga kurat, babanatan, mga may gawang tama, papupurihan. Simpleng Duon, sumabay at manindigan. Simpleng Duon, halina't pakinggan. Simpleng Duon, ni Maestro Tuon. Ang lalaking maboton, pero may simpleng Duon. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicol Net TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicol Net TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Pakinggan ang bawat himig, tinig ang sigaw ng katotohanan. Kanyang tinig sa himpapawid, kilos at galaw may kalayaan. Hawak kamay, magkaisa, taas noo, may pag-asa. Simpleng Duon, sumabay at manindigan. Simpleng Duon, halina't pakinggan. Simpleng Duon, ni Maestro Tuon. Ang lalaking maboton, pero may simpleng Duon. Sa usapang matuwid, siya'y gabay di natitinag. Tulad ng alay, sa araw-araw siya'y kaagapay. Daan sa